Pwede na akong magsalita. Ba't hindi nakikita dyan? Sige. Sige na. Sige, go lang. Okay, good evening po sa lahat ng mga ka-YouTubers natin. And good evening and welcome once again to the live streaming of our tax training, no? Kasi ito po yung ating every Tuesday and every Thursday na siya po nating maintain para po tayo magsama-sama online, no? So, yung topic po natin today is about how to compute and avail of the estate tax amnesty. But even though ang topic natin is about estate tax amnesty, ang ano po natin is priority natin talaga ay ang pagsagot sa inyong mga katanungan, no? Dali lang. Okay. So, okay. Okay lang. Sige. So, yung atin pong topic is about how to compute and avail of the estate tax amnesty. Okay, so go lang po tayo. Our revenue regulations is 6-2019, which is the implementing regulations of the estate tax amnesty, na ito po ay pinapatupad ng Republic Act 11213. Ito yung Tax Amnesty Act na dated May 29, 2019. No? So, ang duration po ng ating amnesty for the estate tax is 2 years. No? So, 2 taon. So, hanggang 2021 po, pwede pa tayong mag-avail on the payment of our estate tax amnesty na okay. So, ano po ba yung purpose nitong estate tax amnesty na sinasabi natin? Okay. So, ito yung binibigay ng gobyerno sa atin to provide the taxpayers one-time opportunity na bayaran o isettle yung kanilang estate tax obligations through an estate tax amnesty program that will give reasonable relief to estates with outstanding estate tax liabilities. Ano pong ibig sabihin nito? Bibigyan ng pagkakataon yung mga hindi pa na-transfer o nabayad yung kanilang mga ari-arian na nagaling pa doon sa minana nila na hanggang ngayon hindi pa bayad, no? Para mabayaran. No? Ano po ba itong estate tax na sinasabi natin? Estate tax is the transmission of the ownership or the privilege, no? Para manahin yung mga ari-arian ng isang taong namatay at ito ay mapunta sa kanyang mga tagapagmana, no? This estate na sinasabi natin, succession, yung pagmamana ay pinapatupad din po. May batas po tayo dyan na nasa civil code po natin. Ito yung wills and succession, no? Ito yung sino ba yung talagang tagapagmana at paano ba binibigay sa tagapagmana yung kanilang mamanahin na ari-arian pag namatay na po yung may-ari. No? So, governed by our civil code. No? Dito naman, bakit sila napupunta sa BIR? Kasi bago po mapunta sa tagapagmana or sa heirs, yung mga property na yan, dapat dadaan po muna sa BIR dahil nangangailangan po yan ng clearance, ng tax clearance, especially if the property na mamanahin po ng mga tagapagmana ay registrable property o yung tinatawag natin na halimbawa lupa, sasakyan, mga shares of stocks. Ang tawag po dyan registrable property because kailangan po na mapatunayan mo yung ownership, makamit mo yung ownership, ipaparehistro mo sa ahensya kung saan po siya regulated. No? Kagaya ng lupa natin, regulated po siya ng LRA or Land Registration Authority. So kahit ikaw pa yung may-ari ng lupa, sa totoong buhay, binili mo, pero wala ka naman titulo at hindi mo naman pinaregister sa pangalan mo, then hindi ka pa rin pwedeng i-consider na ikaw yung may-ari. No? Kasi yun ang tinatawag na registrable property. Kagaya din ng mga sasakyan sa LTO, kung
binili mo na yung sasakyan, hindi mo naman pinalipat, hindi mo pinatransfer sa pangalan mo. Then, pag may nangyari doon sa sasakyan, yung may-ari pa rin na una, yun ang hahanapin at yun ang hahanapan ng liabilities, no? So, yun po yung tinatawag natin na estate tax. Yun yung mga pag-transfer ng ari-arian ng namatay papunta sa kanyang mga heirs or beneficiaries. Shout out po muna tayo, Alvin. Sino yung ating mga YouTubers ngayon? Ma'am, ang nag-chat, ma'am, good evening daw po si Angel Alas. Okay, so shout out po, Angel Alas. Kasi username, ma'am, zigzag minded. Ang Sig- username niya Zigzag minded, no, yung mga YouTubers natin, no? Kasi nag-iba na yung mga YouTubers natin kasi nag-iba na din yung ating topics, no? Hindi na siguro ano sa iba. Pero pwede pa rin po tayo mag-entertain ng mga questions po ninyo regarding taxation. Hindi lang naman po tungkol sa estate tax ang sasagutin natin. Okay po. Yun pa lang namang Okay, so shout out din po tayo sa mga YouTubers natin po dyan na nag-subscribe po sa atin. We already have our 3,870 plus na subscriber. Thank you po sa inyong lahat. At tuloy-tuloy pa rin po, August 29, no? Yung ating free bookkeeping na seminar. 28-29. So tuloy-tuloy pa rin po yan. Kahit dahil sinasabi po natin na monthly po yung ating free bookkeeping, no? Online din po yan. And then, yung mga new members natin, no? Hi, at saka thank you sa mga nagpa-member po sa atin. So, magkaroon sila ng mga serbisyo na matutulungan din po natin sila sa kanilang mga pangangailangan tungkol sa taxation. No? Ma'am, shoutout po natin si Ma'am Evelyn Redillas. Good Okay. evening daw po, ma'am. Good evening, Ma'am Evelyn Redillas. Yes, ma'am. Okay, so good evening po and hi, no? Entertain po natin yung mga questions, hindi lang tungkol sa estate tax, no? Kung hindi patungkol po sa lahat ng klase ng problema nyo at mga concerns po ninyo na related po sa taxes, no? Okay. So, habang wala pa pong question, tuloy lang po natin, explain natin sa inyo yung ano ba ang estate tax na tinatawag, no? At ano yung coverage ng estate tax amnesty na to? Ang coverage po ng estate tax amnesty is yung namatay na may ari-arian na matay siya nung December 31, 2017 and prior. Ibig sabihin, yung mga namatay ng January 2018, hindi na po kasama dito sa amnesty na to. Pero kung mapapansin natin, sino ba yung kasama dito? Yung wala pa ang train law. Kasi pagdating ng January 2018, train law na po, so ang rate ng estate tax is 6% na. Samantalang bago mag-train law, mataas po yung rate ng estate tax, kaya binigyan sila ng amnesty para makapag-avail po sila at mabayaran na yung mga outstanding na mga ari-arian na hindi pa rin nalipat hanggang ngayon dahil hindi nabayaran. So napakababa na po ng babayaran na taxes pagka in-avail po ninyo yung estate tax amnesty. Bakit? Kasi babayaran nyo na lang 6% na lang ng taxable estate at wala pang penalties, no? So, ganun po siya kababa. Kaya, yung mga hindi ba nag-avail ng ating estate tax, mag-avail na po kayo para ma-avail nyo rin yung mababang rate ng estate taxes. At matransfer na sa inyo yung mga properties. Hindi yung namatay yung lolo, namatay yung anak, namatay pa yung anak, ng mga apo na iwan sa kanila yung problema kasi ang mga lupa o mga ari-arian hindi pa nailipat, no? So, susceptible pa siya na mayroon pang mag-claim na iba kasi hindi pa nakapangalan yung lupa na hindi nakarehistro sa tamang tao kung kanino siya dapat nakarehistro. Okay. Okay, so itong tax amnesty na po, estate tax amnesty na to, shall not be extended to the following. Ibig sabihin, ito yung mga hindi po pwedeng mag-avail ng estate tax amnesty. Ito yung mga delinquent estate tax liability that have become final and executory and those covered by the tax amnesty on delinquencies. So yung mga may assessment na, no? Hindi na po sila pwede na mag-avail pa nitong estate tax amnesty na to. Yung ibig sabihin, nag-file na sila ng
estate tax na return, tapos na-assess na ng BIR, hindi pa nila nabayaran, doon na sila sa isang amnesty na tinatawag, tax amnesty on delinquencies. Ito yung mga taxes na na-assess na ng BIR, pwede rin po kayong mag-avail ng amnesty po doon. Meron din. Pero ibang klaseng forms na at ibang rates na din po. No? So, what are the properties involved in cases pending in appropriate courts? Ito yung mga nasa korte na, no? Hindi na rin pwedeng i-avail ng estate tax amnesty. Kasi pending, nasa korte na po sila. So, kung hindi pa na desisyonan ng korte, hindi pa pwedeng i-avail natin ng estate tax. Another is falling under the jurisdiction of the Presidential Commission of Good Government. Ito yung may mga kaso sa PCGG, no? Na may mga kaso dahil mga ill-gotten wealth, yung mga ganun. May mga questionable pa, no? Questionable yung pag-aari. Kaya hindi po pwedeng isama sa amnesty. Why? Kasi yung case na yan, hindi pa pwedeng i-claim o i-transfer sa beneficiary yung mga lupa or ari-arian. No? And those, sino pa yung hindi pwedeng mag-claim pa rin ng estate tax amnesty or hindi pwedeng mag-avail? Those involving unexplained or unlawfully acquired wealth under Republic Act number 3019, ito yung Anti-Graft and Corrupt Practices Act natin, na sino may mga crime dito, yung mga government officials and their accessories or accomplices na nagkaroon ng kinakasuhan na sa ombudsman at involved yung mga properties nila, so hindi po din po pwedeng mag-avail ng estate tax amnesty. No? So, Republic Act number 3019, the Anti-Graft and Corrupt Practices Act, at itong Republic Act number 7080 or itong penalizing the crime of plunder. No? So, pareho itong mga government officials ang kinakasuhan at questionable po yung pag-aari ng properties. Another, involving violations of Republic Act number 9160, otherwise known as the Anti-Money Laundering Act. Ito yung mga unexplained wealth, no? Hindi naman na-explain kung bakit nagkaroon ka ng mga ari-arian mo, so hindi na-explain. May kaso ka, hindi po pwedeng isama sa estate tax amnesty. Another is involving tax evasion and other criminal offenses, no, under the Chapter 2 of Title 10 of the National Internal Revenue Code as amended. So, itong mga cases na may tax evasion at saka nandun na sa korte, no, at saka may mga criminal offenses na hindi po pwede din isama sa amnesty. Although also involving felonies or fraud, illegal exactions and transactions, and malversation of public funds and property under Chapters 3 and 4 of Title 7 of the Revised Penal Code. Ito yung mga criminal act, no, na punishable by the Revised Penal Code, yung felonies or fraud, illegal exactions, transactions, so hindi ho pwede din avail ng estate tax amnesty. Okay? So, may question tayo. Okay po. Dahil po kayo ma'am kay Zigzag Minded, pero Okay. shoutout muna natin si Ma'am Mercy Martin. Good evening daw. Good evening, Ma'am Mercy Martin. No, mga first time to ha. Mga new names po, pero thank you din po, no? Sir Aaron Genesis Joaquin. Oh, okay. So Aaron Genesis Joaquin. No, so mga bagong YouTubers natin, mga bagong yung nanonood po sa atin. So thank you po very much. Yung question ma'am ni Zigzag Minded, namatay tatay ko noong 2012, pero wala pa po yung titulo. Ang meron lang, award notice. Need na din po ba yun ayusin sa BIR? Then, 3 po kami magkakapatid. Tapos yung mother ko po, namatay this year po. Sino po ang dapat mag-file sa BIR? Okay. So 2012 pa napatay ang father, tapos awards. Actually, i-honor po yan ng BIR kasi ang sabi doon, rights, kahit yung rights or interest doon sa property, pwede na pong isama sa awards. Although, siguro ang mangyayari dyan, pagkatapos na bayaran ninyo yan sa BIR,
pupunta pa rin kayo sa Register of Deeds, sa Land Registration Authority para ayusin po ninyo yung title, no? Pero kung meron na kayong Certificate of Awards, yung parang CLOA, no? CLOA yan. No? So kasama na po yan na i-file ninyo, i-avail ninyo ng estate tax sa Amnesty. Ngayon, ang tanong mo naman kung sino sa inyo na tatlong magkakapatid, wala na silang nanay? Wala rin ma'am, this year na din namatay. O kung this year, dapat i-file nyo na rin yung estate tax niyan. Kung sino sa kanilang tatlo, mag-appoint kayo. Kung extrajudicial settlement po niyan, hindi kayo duman sa korte para isettle nyo. Bali, sinettle nyo lang sa sarili nyo. So, ang tawag po doon, extrajudicial settlement. Mag-appoint kayo ng isa. Magkasundo kayong tatlo kung sino doon sa isa sa inyo na gawin ninyong administrator at siya yung mag-ayos lahat-lahat, i-authorize nyo siya at meron po siyang sweldo, may bayad po siya doon. No? Kasi mahaba pong proseso yung pag-follow up at paglakad sa mga requirements. So, pagkasunduan nyo po kung magkano yung ibabayad doon sa ma-appoint ninyo na administrator o yung tagalakad. Tapos ma'am, si Sir Jonathan Nolasco ma'am. No? Tubing pa lang. Okay. Hi po. Shout out to Sir Jonathan Nolasco. How are you? Tama ba yun, Sir Jonathan, na may proposal na ang mga estudyante ngayon home-based na lang at magtuturo ang mga parents? Kasi sabi ko magandang panukala yan, magandang suggestion yan, no? Kung meron man. Kasi sabi ko, hindi pa to pinropose ng gobyerno, ginawa na ni Sir Jonathan Nolasco to, no? Napakasipag na mga parents, home-based lang po yung kanilang anak silang nagtuturo, no? Sabi niya po, magandang gabi mo Ma'am Elsa, binabalik-balikan po namin videos niyo on how to record in the books of account. Malaking tulong po sa amin, registered na po kami sa BIR. God bless and protect. Wow. Actually, meron pa po akong kasunod na video dyan na makakatulong pa rin yung mga journal entries, yung mga common na journal entries for the merchandising business. Meron po kami kasalukuyan na inaayos namin yung PowerPoint and then i-shoot po natin yan para siguro maging available sa inyo yan next week because meron po tayong advanced bookkeeping na 3 days, no, nakaschedule yan, August, ano yan? Itong Thursday. Anong date ba ngayon? Yung Thursday, Friday, Saturday. 13, 14, 15, no? So may nakaschedule kami kaya hindi kami makasingit. So ginagawa namin kasalukuyan yung PowerPoint. So makakatulong po yan lalo sa mga libro natin. Kasi yung mga entries na hindi kompleto, lahat ng mga interest more or less nilagay namin doon para kayo na rin yung mamili yung applicable sa inyo, no? Yung mga journal entries. Kasi very important kasi yung journal entries eh. Yun yung debit, credit, no? So nagbigay na kami ng mga accounts para balance sheet account, income statement accounts para kayo na yung mamili at masundan nyo na maglalagay na rin tayo ng mga templates ng income statement, balance sheet, no? Statement of owner's equity, para masundan na lang ninyo, template na, madali na pati yung paggawa ninyo ng financial statements. Shoutout din po kay Sir Erickson Oson. Good evening daw po. Thanks for the wisdom you impart, Madam. Looking forward for the success of your vlog. Sir Erickson Oson. Okay, so shoutout po Sir Erickson Oson. Thank you po sa mga wishes nyo. Alam nyo, napakalaking bagay ng mga may mga taong nagwi-wish sa inyo, no? Because before you know it, yung mga wishes natin, naging totoo, nagkakatotoo yung mga wishes. No? Kaya nga sabi ng iba, be careful with what you wish for because it might become true. No? So yung mga nagwi-wish sa atin, maraming salamat po kasi ang mga wishes na yan, magkakatotoo. No? Marami pong salamat. Tama, isang bago lang po siguro to, si Yeshua Davidson. Good evening daw po. Okay, shout out po sa mga bagong YouTubers po natin. Anong pangalan? Yeshua Davidson. Oh, good evening po, no?
So tuloy lang po tayo, and for those na mga bagong YouTubers po natin, the aim of this tax training is for you to have a better tax compliance, no? Kasi nakikita natin yung gap nung taxpayer and the tax authority na sometimes napakahirap i-comply yung mga regulations natin kasi hindi masyado naintindihan, o kaya yung iba may kakulangan sa kung anong dapat gawin, yung mga proseso, no? So tayo ay nagbibigay ng kahit kunti lang doon sa ating makakaya na makapagbigay ng guide para naman kahit paano makatulong tayo sa pagko-comply sa ating mga tax liabilities, no? Okay? So, isa po kasi sa nakita ko din ng mga technicalities pagdating po sa BIR, ito po sa estate tax. Kaya minabuti ko na i-discuss natin ngayon, no? At saka kasi sayang, yung estate tax sa Amnesty, meron pa eh, no? So, yung mga hindi pa nakapag-avail, mag-avail na po kayo. Kasi ngayon lang to, at napakalaki po ng maitipid ninyo at malaking tulong, lalo na sa mga properties. Kasi, alam nyo yung properties na yan, mas mahal pa yan sa pera. Why? Kasi yung mga property, nag-a-appreciate yan eh. No? At saka yun yung mga properties na may mga sentimental values. Bakit? Kasi iniwan pa yan sa atin ng mga ninuno natin, no? Na para kapakinabangan ng mga next generation. Okay. Wala pang question? Okay. So, tuloy po tayo sa estate tax natin. Ano pong ibig sabihin ng net estate? No? Kasi pag nag-file tayo ng estate tax, hahanapan tayo ng tinatawag nila na gross estate at saka yung net estate. No? So, ano ibig sabihin po ng net estate? Ito yung gross estate, kung magkano yung value ng estate tax nyo at less allowable deductions. Anong ibig sabihin ng less allowable deductions? Tatanggalin yung mga allowable deductions na isa-isahin natin. Mamaya pag-explain sa inyo, ano ba itong mga allowable deductions when it comes to payment of the estate taxes, no? Na entitled or pwede ninyong i-claim. Ang batas na susundin natin dito sa Amnesty, yun pa rin yun po yung batas ng National Internal Revenue Code of 1997. Hindi pwede dito yung batas under the train law, which is Republic Act 10963 that took effect on January of 2018. Hindi po yan kasama dito, no? Hindi natin yan pag-uusapan sa Amnesty. Ang pag-uusapan natin sa Amnesty, yung mga dati pa na batas natin sa NIRC. Okay? Ano pong ibig sabihin ng net undeclared estate? No, ito yung may nagawa na estate tax return pero hindi pa na-declare, no, for tax purposes, no? So difference between the total net estate valued at the time of death of the decedent and the net estate previously declared with the BIR. So may na-file na siya na estate tax return pero may mga properties na hindi na isama. So, pwede bang i-avail niya ng estate tax amnesty? Yes. As to the portion lang na hindi na isama o hindi na declare doon sa previous na estate tax return po, no? So, net estate previously declared is presumed to have been reduced with all the allowable deductions. So, kung ngayon mo lang i-declare yung undeclared estate mo, the only share of the surviving spouse on the undeclared conjugal properties, if any, may be deducted from the undeclared estate. Ang problema mo lang dyan, pagka ngayon mo lang i-declare yung inyong estate tax na properties na kulang, no, na hindi nyo pa nabayan ng estate tax, ang allowed lang sa inyo na deductions is only the share of the surviving spouse. Yung mga deductions, yung mga claims against the estate, mga funeral, hindi nakasama, no? So, only share of the surviving spouse kung conjugal yung properties. Okay? Rate of estate tax, no? So, magkano ba yung rate ng estate tax? Kasi dati, graduated, no? But because of this tax amnesty, 6% na rin po. Parang kagaya na rin sa train law. Ang estate tax is 6% ang rate, no? Since tax amnesty ito, ang ginawa or sinabi sa atin is 6% po siya
ang rate, no? Hindi na yung dati na masyado mataas. O, 6% na, wala pang interest, wala pang penalties, kaya napakababa lang po ng babayaran. No? The state tax amnesty rate of 6% shall be imposed on its descendants total net taxable at the time of death without penalties at every stage of transfer of property. No? Ano yung sabi niya dito? In cognizance with the rules of succession. Ito yung sa civil code natin, no? On the transmission of properties, interest, rights, and obligations. Kaya yung sinasabi kanina na tanong na yung CLOA Certificate of Awards, yes, kasama na po yan. Kasi meron na tayong rights, meron tayong interest on the property. No? Okay. May question, ma'am. Okay. Galing po kay Ma'am Yeshua Davidson. My parents died and left us with their real properties with unpaid taxes for years. What's the procedure? What office pwede pumunta? So yung mga real property taxes po na yan na hindi binayaran, puntahan po ninyo yung city assessor kung nasa city kayo. Yung municipal assessor naman po kung nasa municipalities kayo, no? At meron tayong mga municipalities na hindi sila nagpo-foreclose ng properties kahit matagal na. Ang laki na ng mga utang, no? 20 years, 30 years. Hindi nila pino-foreclose yung properties. But be careful with the cities or municipalities na hanggang 5 years lang, no? I-auction na nila yung properties nyo. Kasi kung matagal na panahon na hindi yan nabayaran, it might be na na-auction sale na yan, no? So, babayaran nyo na yan. Kung hindi pa nabenta ng city, babayaran nyo yung mga utang. No? So, tingnan natin. Kaya, careful pagdating po sa mga real properties natin. Akala natin tayo pa yung may-ari, but because we failed to pay the taxes due, hindi na pala tayo may-ari. Kasi may right yung local government, no, para i-auction yung mga properties na delinquent o hindi nagbabayad ng tax. Ma'am, shoutout ko lang po si Sir Josefino Digal, Relian Jr. Second time around daw to watch live. Oh, parang narinig ko na siya. Last time, ma'am. Tapos si Sir Jeff Mark Fernandez, ma'am. Okay. Tapos si Ma'am Aya Pulido. Oh, yung mga dati natin, no? Yung mga suki natin. So, shout out po. Thank you very much. And welcome again. So, masaya tayo kasi nandyan ulit kayo, no? Ito, tungkol naman po to sa estate tax na i-explain namin sa inyo. Ito, ma'am, may question ulit. Galing po kay Zigzag Minded ulit, ma'am. Okay. Paano daw kung yung property hindi naayos estate tax at gagamitin sa online business? Required po ba yun ng BIR na ayusin agad? Gagamitin sa online business? Paano po siya gagamitin? Hindi naman kasi yung property nyo, kahit hindi nyo yan nabayaran ng taxes, not unless na ibenta nyo, doon yung sisingilin. Pero yung gagamitin nyo per se yung property for business purposes, hindi naman po. Yun lang sinasabi ko na unless na ibebenta nyo yung property. Talagang i-require po kayo na babayaran ninyo yung mga taxes na hindi nyo pabayad. Okay? Okay? So, tuloy lang po tayo, no, for the estate tax natin. Okay. So, ano tong provisions ng National Internal Revenue Code of 1997? So, ano yung sinusunod natin pagdating na po sa pag-impose ng estate tax liability? Ang sinusundan po natin ay ang batas na prevailing at the time of death of the decedent. Bakit batas at the time of death of the decedent? Kasi iba-iba po, pabago-bago ang rates po natin sa estate tax. No? So anong ibig sabihin nito? Kung kailan namatay ang decedent o yung may-ari ng properties, yung batas po na prevailing at the time of his death, yun po yung susundin. So halimbawa, may isang decedent o taxpayer, namatay siya noong 1980. Yung batas noong 1980, yun po yung gagamitin sa pag-compute ng kanyang mga deductions, mga gross estate. But of course, yung tax due, hindi na. Kasi meron tayong bagong batas na amnesty na 6%.
no? Pero yung pag-compute ng mga deductions, ng gross estate, claims of the surviving spouse, yung mga funeral expenses, yung batas po noong 1980 ang susundin. No? Okay. So, composition of the gross estate. Ano po ba yung mga kasama pag nag-compute tayo ng gross estate? No? Ito yung mga properties, interest, yung mga rights na sinasabi natin kanina, at the time of death, and such lifetime transfers includable in the gross estate as enumerated under the tax code. So ano-ano po yung mga yun? Pagka ikaw ay resident and citizen ng Pilipinas, lahat po ng properties mo, real and personal, tangible and intangible, wherever situated, pag namatay ang isang taxpayer, ay lahat yan will be subjected to estate tax, no, dito sa Pilipinas. Pagka non-resident alien naman ang namatay, ibig sabihin non-resident alien, hindi siya Filipino citizen, pero nandito siya sa Pilipinas at may mga property siya dito sa Pilipinas, then only real and personal properties situated in the Philippines will be subjected to estate tax in the Philippines at kailan bayaran niya dito. So, we have also valuation of the gross estate. Paano ba binavalue ang gross estate, no? So, ano yung mga properties comprising the gross estate of the decedent? In general, dapat daw i-value siya ng fair value as of the time of death of the decedent. Kaso lang, sa BAR, meron silang tinatawag na zonal value or ito yung value fixed by the commissioner na nagkaroon tayo ng mga later part na ng 1990s, no, yung mga zonal values natin. So, pagdating po sa BAR, in the payment of your estate tax liabilities, yung value na yan ang sinusunod. No? Whichever is higher between the fair market value na fixed nung city assessor or municipal assessor at saka yung value na yan na fixed ng commissioner. Whichever is higher. So, kung alin yung mas mataas doon, yun po yung sinusundan na lagyan mo ng total and then i-deduct mo yung mga deductions, allowable deductions, and then yung net na subject to estate tax, yun po ang multiply sa 6%. Huh? Okay. So, if the property is real property, ano ang valuation natin? Fair market value shall be the higher value between the zonal value determined by the commissioner ng BAR at the fair market value as shown in the schedule of values fixed by the provincial and city assessor. Ito yung makikita natin sa ating tax declaration, no? So may mga tax declarations tayo diyan, yung nakalagay doon na fair market value, yun po ang ihambing with the zonal value of the BAR at yun po yung masunod, no? Yun ang ilalagay na value for the sake of computation of the gross estate. Okay. Pagka shares of stocks naman po, the fair market value shall be pag listed and traded in the stocks exchange, then the price at the time of death or the arithmetic mean between the highest and lowest quotation at the date nearest the date of death, no? If none is available on the date of death itself. Ano naman yung listed and traded in the stocks exchange? Pagka halimbawa yung namatay, meron siyang pag-aari na shares of stocks, nag-invest siya sa yung company na listed sa stocks exchange, ang kanyang shares of stocks, ibig sabihin traded, then paano mo i-value yung kanyang shares of stocks? Yung value ng shares of stocks at the time of death. So kung halimbawa namatay siya ng March 10, then yung March 10 na yan, yun yung kunin ang value doon. Kasi meron yan sa Philippine Stock Exchange, pag listed ka doon, meron yan silang value na daily. No? So, ang ginagawa ng iba, nanghihingi sila ng certification from the Philippine Stock Exchange as to the valuation of the shares of stocks nitong specific company na to. And then, at the time of specific date, and then yun ang ina-attach po nila sa BIR pag nag-file po sila ng estate tax. No? Kasama na yung stock certificate. No, remember, yung sabi natin, ang stocks kasama sa registrable property. Kaya hindi pwedeng magpa-register ka o kaya magbayad ka ng estate tax mo na kasama yung shares of stocks pero walang stock certificate. Why? Kasi doon po sa portion na bibigyan na kayo ng clearance, nakalagay doon yung stock certificate number. Kasi kung walang stock certificate number, paano mo pinpoint
Sa dami-dami ng shares of stocks na nandun sa isang company, paano mo ngayon masabi na ito yung stocks na to ang na bayaran, no? At na-transfer. Hindi mo siya ma-pinpoint, no? So, kailangan ang stock certificate. So, be aware of that. Lahat ng mga nag-i-invest sa company, be aware of that na pag nag-invest kayo sa isang company, may shares of stocks kayo na hinawakan. Okay. Pagka halimbawa naman, ang shares of stocks mo issued by a company which is not listed in the Philippine Stock Exchange, paano mo naman ngayon kuhanin yung value ng shares of stocks? No? So, the book value for common shares and par value for preferred shares as shown in the audited financial statement. So, kailangan pala na mag-present ng financial statements, no? Of the issuing corporation nearest to the date of death of the decedent, no? The valuation of this share shall be exempt from the provisions of Revenue Regulations number 6-2013 as amended. Ano po ibig sabihin nito? No? So, ang sabi dito, pagka halimbawa, ang shares of stocks kung saan yung namatay nag-invest, issued by a private corporation, ang hindi listed, ang gagawin mo na valuation o magkano ba yung shares of stocks at the time of death, doon mo titingnan sa financial statements, i-compute mo doon. At paano yun kinocompute? The total stockholders' equity divided by shares outstanding. No? So yun po, equals the value. Yun yung hahanapin mo doon, yung total stockholders' equity. So ano naman tong tinatawag na Revenue Regulations number 6-2013? Itong 6-2013, isa po itong regulations na ang ibinibigay niya na explanation or requirements, pagka ang isang corporation may mga ari-arian, no, may mga real properties, kasama yung value ng mga properties owned by the corporation, isama mo sa kanyang stockholders equity na valuation, no? Kasi halimbawa, yung shares of stocks ng company, yung stockholders equity niya, halimbawa is 1 million lang. Pero may property siya na worth 100 million. No? So, napakababa nung kanyang shares of stocks, pero napakarami niyang properties. So, sabi nitong 6-2013, isama mo ang value ng properties owned by the corporations in the computation of the par value ng kanyang shares of stocks. Excuse me. Kanina pa ako nangangati dito, hindi na linis, no? Ni ano ka nga ng basa. Excuse po Kasi maalikabok, kaya makati sa lalamunan. Okay? Okay. So, the valuation of this share shall be exempt from the provisions of Revenue Regulation 6-2013 na yung mga properties na sinasabi natin na dapat isama sa pag-value ng shares of stocks ng corporations. Okay? So, saan na tayo? Sa shares pa lang, no? Sa shares pa lang. O, ano naman tong tinatawag natin na proprietary shares in the association, recreation, or mga amusement club, no? Na halimbawa, pag-aari din nung namatay. Paano natin naman i-value yung mga proprietary shares? It shall be valued using the bid price, no? Bid price on the date of death or the nearest to the date of death. Ano yung ibig sabihin ng bid price? Ito yung mga proprietary shares po. Ito yung sa mga clubs, sa mga sports club, no? Sa mga golf clubs, no? Na pag may isa kang share doon na binibili mo, yung especially yung mga clubs na exclusive to members, no? So, kung sino yung mga members, sila lang yung pwedeng makapag play doon sa mga sinasabi natin na sports club, tawag dito, yung dali lang, bumalik. Saan na tayo? Excuse lang po mga ka-YouTubers kasi ano tayo, maalikabok.
po tayo. Okay. So, nandyan pa kayo ha, mga ka-YouTubers natin. Nandyan pa sila? Okay. Okay. Sige, tuloy lang po tayo ha, sa ating explanation sa inyo. So, ang proprietary shares po na sinasabi natin o sinasabi dito na kailangan isama po natin sa ating estate tax, ito po yung mga proprietary shares na manggagaling sa mga sports club, and then saan natin to naman kukunin yung valuation niya, no? Yung minsan na-publish po to sa mga newspaper or general circulation o yung kanilang bid price, alam po yan ng kanilang opisina. So doon yan usually kumukuha ng certification as to the value of that proprietary shares, no? Sa opisina na nila or sa mga newspaper of general circulation. Okay. So cash in bank in local and or foreign currency shall be based on the peso value of the balance at the date of death. No? So ito yung mga cash in bank, siyempre ano ba ang valuation ng cash? Siyempre yung face value. Kung magkano yung nasa passbook, kung magkano yung outstanding balance. Yun po yung basis pagka-cash naman. No, hindi na kailangan yung mga computation. Basta ang ginagawa dyan ng iba, certification lang from the banks that the amount outstanding at the time of death, ito yung pera na to. Why? Kasi yung mga interest that accrues after the date of death, halimbawa may 1 million yung namatay, no? And then for 10 years, hindi na transfer, hindi na bayaran yung estate tax niya. Kung magkano na yung interest nung pera sa bangko, ang kukumputin doon yung interest lang na kinita din nung pera nung date of death, nung namatay siya. Yung interest na na-accrue after death, ang may-ari po doon yung kanyang beneficiary na. So hindi na po yan taxable for estate tax purposes. Hindi na isasama, no? Ang cut-off diyan, basta't namatay na siya, hanggang doon lang yung estate tax na babayaran. Why? Kasi the moment ng isang tao, halimbawa, namatay ngayon, anong date ngayon? August, ano ngayon? 11. No? So, nung namatay yung may-ari ngayon, ang may-ari ng property niya, nandoon na yan sa kanyang beneficiary. No? Automatic yan. Automatic yan. Kaya di ba yung ibang nag-aaway-away sa property, sabi, sana mamatay ka na para yung property malipat na sa kung sino yung naghihintay, no? Kasi the moment na namatay yung isang may-ari, no? Kanina may binaril po dito sa harap namin. Hindi namin alam kung sino, no? Nag-YouTube recording kami ng video. Talagang malakas na malakas dito sa kanto ng East Avenue at saka ano ba to? East Avenue, corner EDSA, no? Nandito talaga. So, lakas ng putok, kaya nagbibideo kami, parang nagulat kami. No? So, maalala ko, yun, yung nangyayari na yun, the moment na namatay yun, maraming pera, halimbawa, yung pinatay na yun. The moment na namatay siya, yung properties niya, hindi na kaagad kanya yun, nasa beneficiary na. No? So, pagka kumuha, halimbawa tayo ng certification from the banks, hanggang ngayon lang, hanggang ngayon na araw. Yung bukas o hanggang kailan yan matransfer yung kanyang property sa heirs, kailan babayaran yung estate tax niya at malipat na yung kanyang pag-aari. Yung interest incurred, hindi na kanya yon, no? Sa may-ari, sa beneficiaries na. Excuse me. Okay. So, what are the deductions? Kasi yung sabi natin, ang gross estate natin should be yung value ng property at the time of death. So, gross, excuse lang po 5 minutes lang. Kasi may ayusin lang ako dito sa baka
Okay? So, okay na? Okay na po. Okay, so hello po. Okay. Nakita tuloy. Delay pala eh. Okay kayo ah. Akala ko hindi pa tayo naka-on. Nabuking tuloy tayo. Okay, so good evening po ulit sa ating mga ka-YouTubers. No? Ito i-share ko lang sa inyo yung technique ko. Kasi inuubo ako, lalo na yung nakasinghot ka ng alikabok, nakasinghot ka ng mga kung ano-ano, no? Ang technique ko dyan is, kasi hindi yan talaga matanggal, no? Hindi yan talaga matanggal hanggat nandyan pa yung alikabok na nasinghot mo. So, alam nyo kung anong ginagawa ko dyan na gusto kong i-share sa inyo. Kukuha ka ng towel na basa, no? Yung towel na basa. And then dyan mo doon ka huminga, no? Para yung paglabas ng hangin na galing sa breath mo, mapunta doon, pati yung kung ano man yung nasinghot mo na alikabok mapunta doon, and then ma-refresh ka, no? So, yun po yung technique ko. At naalis na yung ubo ko. Okay? So, okay. Question na. Oh, sige, question na po. Galing po ulit ma'am kay Ma'am Yeshua. Ang sabi niya po, may binili daw po siyang rice farm, hindi pa po na-transfer sa pangalan niya yung Okay. title. Siguro po yung title. Ano daw po yung mga requirements? Ano daw po mga dapat na So, requirements? binili. Ibig sabihin, hindi na pa namatay yung nagbenta. Kasi ang maging problema mo dyan, pagka namatay na yung nagbenta, so, sinong pipirma doon sa binili mo? Yun na yung mga anak. No? Pero, may mga, dapat yung title nasa inyo na. O kaya, kung buhay pa yung nagbenta sa inyo, ang kailangan na kunin mo, doon sa nagbenta sa iyo ng rice field ay ang deed of sale at saka yung title, no? Saka yung tax declaration at saka yung clearance na bayad na yung taxes. Kasi kung hindi pa yan bayad, lahat ng mga taxes na arrears niyan, bayaran mo pa rin para ma-transfer yung property sa inyo, no? So yung tanong mo kung ano pa yung kailangan dahil may binili ka na rice field, no? Ang kailangan meron ka yung title at saka yung tax declaration at saka yung deed of sale. Yung deed of sale mo dapat permado talaga ng may-ari. Sino yung may-ari na yon? Yung nakalagay mismo sa title, no? Kung sino yung nakalagay sa title. Kasi magkakaproblema ka. Halimbawa, binenta lang yan ng kung kanino mo nabili, tapos hindi pa naman nakapangalan sa kanya yung title nung binili mo, ang dami mo pang gastos dyan. Kasi ilang transfer pa yung babayaran mo, hindi lang yung transfer na papunta sa iyo. No? So, ganun po. Tapos ma'am, meron, galing naman po kay Ma'am Mercy Martin. Okay. Shout out po, Miss Mercy Martin. Naka-file na Hello. ng estate tax at Okay. meron ng certificate authorizing registration. Okay, yung car. Pero hindi nadala pa sa Register of Deeds, parang hindi po nadala. May validity po ba yun? 1 year po. No? Ang validity niyan, 1 year, ibalik nyo sa BIR para issuean po yan ulit. No? Ipakita nyo yung resibo nyo, yung mga extrajudicial settlement nyo, kung sino yung issue na RDO, doon nyo po ibalik. No? At ang mangyayari niyan, pagdating sa Register of Deeds, may penalty na po. No? Kasi may number of days lang din na required yung Register of Deeds para yung clearance na galing sa BIR, dadalhin nyo doon. Ito ma'am, question po ni Sir Josefino Digal Reyes Jr. Okay po. Ang decedent po ay namatay this year lang po, 2020. Okay. Okay. Paano po makapag-avail po ba ng state tax amnesty? Okay. Po ba? Ito po yung, kung ang decedent ninyo ay namatay ngayong taon lang, no? Hindi na kailangan na mag-avail kayo ng estate tax amnesty kasi yung rate ng estate tax amnesty at saka yung rate ngayon, pareho lang at saka ang maganda pa dyan, tinaasan ang exemptions, no? Yung standard deductions. Ibig sabihin, yung family home naging 10 million na at saka yung standard deductions 5 million. So all in all yan 15 million. So kung hindi umabot ng 15 million ang properties,
ari-arian nung namatay, no? Pero hindi naman kasi mabigay yan, especially kung yung family home niya mababa lang, so mababa lang din yung maibigay sa kanya. But yung maximum talaga sa family home is 10 million, no? Na deductions. Kaya kung namatay siya this year lang, halos may benepisyo na rin siya, halos parang nag-avail na rin siya ng tax amnesty because it has the same rate with the tax amnesty. No? Tapos ma'am, ang follow-up niya po, saan daw po mag-file ng estate tax return kung yung namatay ma'am dito nakatira sa Manila, yung property nasa Palawan? Ang rule po natin sa pag-file po ng estate tax is the residence at the time of death, no? O kaya kung saan siya registered nung namatay siya, no, at the time of death. Bakit residence at the time of death? Doon po yan titingnan sa kanyang death certificate. Saan ba siya nung namatay siya? So dapat doon magpa-file, no? Halimbawa, namatay siya dito sa Palawan, siya namatay. Sa Palawan yung property, pero dito sa Manila ma'am. Ka- Dito ka- rin mo nakatira. so dito siya nakatira sa Quezon City or sa Manila, dito po dapat i-file yung kanyang estate tax. I-include nyo yung property sa Palawan, no? Kahit na yung property nandun sa Palawan, ang estate tax, dito yan bayaran, kasama ang property sa Palawan. Pero pagdating na po sa car, yung certificate authorizing registration, dadalhin nyo pa yan doon sa Palawan para doon nila din isyuhan, no? So, ganun po yung mangyayari. Dadalhin nyo doon sa district. Tapos ma'am, shoutout po kay Ma'am Sandra Eborda. Oh. Good evening daw po ma'am. Dati na rin natin yan siya, no? Okay, so good evening, Miss Sandra Iborda, no? Mga dati nating YouTubers. No, good evening and welcome ulit. Yung pala po ulit yung mga question. Okay. So, ito na po yung ating i-discuss sa inyo ngayon, yung mga deductions from the gross estate. No? Yung sabi natin kanina na kung kailan din po kaya namatay yung decedent, no? Yung may-ari ng mga properties, kung kailan siya namatay, doon din yung kanyang mga deductions i-compute. So, kung magkano yung allowable na mga deductions, nang namatay siya, yun din po yung gagamitin niya o ibigay natin na computations, no? So, what are the deductions? Section 9, time and place. Bakit nasa time and place na tayo o filing estate tax amnesty? Okay. Dali lang kasi to sige. Allowable deductions from the gross estate for resident citizens and non-resident aliens. Ito yung mag-a-avail po ng estate tax amnesty. Bakit? Kasi iba-iba po yung batas kasi natin nung 2017 and prior, ang dami pong batas. Kaya binigay ng BIR itong regulations na to at nakalagay kung ano yung mga amount na pwede nating i-avail at the time of death, no? So iba-iba ang computations, iba-ibang deductions. Okay. Patayin mo yung ito. Yun na lang. Okay? So, ano po ba yung mga deductions na pwedeng i-claim ng decedent, no? So, may nakalagay po dito sa amnesty natin na nagmula pa noong March 1917 hanggang 1936. Magkano yung deductions na pwede nating i-claim, no? Yung deductions na pwede nating i-claim ay funeral expense, no? Pero walang sinasabi kung magkano yung amount, but the actual funeral expense, no? Actual, walang limit. 1917 to 1936, so yung deductions pwede tayong mag-claim, funeral expense, wala pong limit, but ang sinasabi lang actual. Pagdating naman ng October 29, 1936 hanggang 1939, ang funeral expense na pwede din po nating ma-claim, actual funeral expense din, walang sinasabi na amount, no? 1939 hanggang 1950,
may sinasabi na siya na actual funeral expense but not exceeding 5% of the gross estate. Nagbigay na siya ng limit. No? Pagdating ng 1939 to 1950, 5% lang of the gross estate ang pwede mong i-claim as against the actual. So halimbawa yung actual mo is 200,000, pero yung 5% ng gross estate mo is 100. So 100,000 lang, no? Kasi ang sabi niya, actual funeral expense but not exceeding 5% of the gross estate, no? And then September 1950 to 1972, ganun pa rin. Actual funeral expense, but the limit is should not exceed 5% of the gross estate, no? Nung mga panahon na sinasabi natin, 1917 hanggang 1972, wala pong provisions about family home. So, walang deduction ng family home. Funeral expense lang. No? Standard deduction, wala din. No? Kasi hindi din tayo makapag-file. Yun yung hanggang 1972. No? Medical expenses, wala din. Hindi tayo pwedeng makapag-claim. Judicial expenses of the testamentary or intestate proceedings, ito yung may settlement ng estate sa korte. So, yung actual judicial expenses pwede pong i-claim. No? So, 1917 yun hanggang 1972. Pareho lang po ang provisions. Claims against the estate, pwedeng i-claim yung outstanding amount as of the date of death. But kailangan din yung proof. No? Ano yung mga proof? Siyempre, yung loan, yung promissory note, yung mga proof na nagkakautang ang tao. No? Kasi kung walang claims against the estate, walang proof, hindi po pwede mag-claim. Claims against insolvent persons, ito yung nagpautang yung namatay, tapos hindi na niya makolekta. But, kailangan yung pautang niya kasama doon sa receivable niya sa kanyang gross estate para pwede niyang i-claim. Kasi kung halimbawa, claims against insolvent person, pero hindi naman kasama doon sa gross estate niya, hindi pa rin niya pwede i-claim. Okay? Unpaid mortgages, no? So itong mga unpaid mortgages, ito yung nakasangla yung property, no? So magkano ba yung babayaran pag nakasangla yung property? Doon sa 1917, no provision, no? Sa yung sunod pa, no provision pa rin hanggang 1939. Pero nung pagdating na nung mga 1950, no, 1939 to 1950, the outstanding amount as of date of death, no? Basta yung loan is contracted bona fide for an adequate and full consideration or money. So yung kapanipaniwala yung amount ng utang, hindi yung minsan yung property mo 100,000, yung utang mo 200,000, so hindi ka panipaniwala. Yung 1950 na to 1972, outstanding amount as of the date of death. Ito yung mga unpaid mortgages. So kung magkano yung unpaid mortgages at the time of death, pwede pong i-claim as deduction against the gross estate. Losses arising from fire, ito yung nasunog yung property, na wala, ninakaw, no? Especially money, madali yung manakaw. 1917, no provision. 1939, no provision. 1950, actual value of the losses, no? Provided hindi siya na compensate ng insurance, and then at the time of filing the return, yung losses hindi na claim, no? For income tax purposes. Kasi remember na yung estate ng namatay, kung income generating yan, kailangan nagpa-file ng income tax return. At pag ang losses na yon na na-incur, halimbawa, ninakawan o kaya na embezzle, no? Ay naisama doon sa claim ng expenses sa income tax return, then pagdating sa computation ng estate, hindi na po pwedeng isama. And then we have the losses arising from firestorms noong 1950 to 1972. No? Ano yung valuation? Actual value of loss. So, ganun pa rin yung requirement. Okay? Anong sabi dito? Provided such losses were incurred not later than the last day of deadline for payment of estate tax. Ano ibig sabihin nito? Yung estate tax kasi, bago yung train law, ang deadline ng bayaran mo, 6 months. No?
So, ano sabi dito na yung mga losses sa property pwede mo i-claim? Pwede mo siyang i-claim up to 6 months after death. Kasi, pag namatay na yung tao, within 6 months dapat bayaran na niya yung kanyang estate tax. Sa ngayon kasi ginawa ng 1 year, no? So, dapat within that time na karoon ng mga losses na pwede niyang i-claim. Kasi pag sumobra na doon, hindi na pwede. No? So, may time na required. Okay. Ito yung mga property previously taxed. Ito yung tinatawag po natin na vanishing deductions. No? So, noong 1917, wala po tayong provision about vanishing deductions. Pagdating po ng 1936 to 1939, wala pa rin. Pero noong 1939 to 1950, meron na. No? The fair market value of the property identified, received, or transferred to the descendant by gift, bequest, device, or inheritance within 5 years prior to the present decedent death, which must be included in the gross estate situated in the Philippines. So, pwede daw within 5 years, no? Pwede yung mong i-deduct yung fair market of the fair market value ng property na i-transfer mo na. So, within 5 years, pwede mong i-deduct. Ganon din noong 1950 to 1972, the same provisions. No? So, magkano po yung deductions? Ito yung sinasabi natin na vanishing deduction. Ibig sabihin, bumababa yung rate of deduction. So, for the first year, di ba, namatay, na-transfer sa beneficiary yung property, 2020, no? Namatay naman ngayon, ng 2020 din, within the year, namatay yung beneficiary. So 100% hindi po na siya magbabayad kasi kababayad lang, no, ng transmission ng property. So halimbawa naman na yung heir, yung beneficiary, namatay yung decedent 2020, 2020, namatay yung beneficiary 2021. So one year, magsi-second year, no? 80% naman yung pwede niyang i-deduct, no? Sa 2022, 60%, 2023, 40%, 2024, 20%, no? Kasi nga vanishing. So after 5 years, wala na pong deductions, no? Babayaran na lahat. Okay. Transfer to the surviving spouse and children, wala pong provisions, no? Walang provisions yung transfer sa surviving spouse. Amount of bequests, legacies, devices, or transfer to surviving spouse and the legitimate or recognized natural or adopted children not exceeding 3,000 pesos each. Kasi noong mga 1920s, 1939 to 1950s, so meron pa siyang tinatawag dito na transfer, no? Transfer tax sa surviving spouse and children, no? And then shares in the conjugal property. Net share of the surviving spouse in the conjugal property or partnership and his or her part of the gains, no? So nandun na yung share ng surviving spouse pagka conjugal yung property, pwede po nating i-deduct, no? 1917, 1936, 1939, 1950s, 1972 pwede, no? Amount received by heirs under Republic Act 4917, ito yung tinatawag natin na retirement, no? Na namatay. So walang provision. Wala pong provision na sinasabi ang estate tax. So hindi siya kasama. Okay. So deduction naman noong 1973 to 1985, ito yung PD number 69, no? Funeral expenses, meron ng limit, 5% of the gross estate, but not exceeding 50,000. So hanggang 50,000 lang yung ina-allow na deductions against the gross estate. Pagdating naman po ng January 1986 hanggang 1992, 5% pa rin ng gross estate, but not exceeding 50,000. Same lang din po yung rate. 1992 to 1997, actual funeral expenses, or in an amount equal to 5% of the gross estate, whichever is lower but in no case to exceed 100,000. So pagdating naman po ng 1992 to 1997, maximum na pwedeng i-claim as a funeral expense is 100,000, no?
Kasi may limit pa rin siya na 5% of the gross estate. Pagdating po ng 1998 hanggang 2017, ito na yung Republic Act 8424 or the CTRP, the Comprehensive Tax Reform Program ng BAR, actual funeral expenses na or 5% of the gross not exceeding 200,000. So yung dating 100,000 na funeral expense, in-increase na siya by hanggang 200,000. No? So yun na yung 2017. Pagkasunod nun, train law na noong 2018. May question? Wala pa? Okay. So tuloy lang po tayo ha. Okay. So ito yung kanina kasi ang pinag-usapan natin doon noong 1917 hanggang 1972. Ngayon naman ang pag-usapan natin 1973 hanggang 2017. Okay? Okay. So, pagdating po ng 1973, yung family home, wala pa po tayong mga provisions. No? Pero pagdating na nung 1992, meron na tayong actual fair market value or 1 million, whichever is lower. And then, kailangan yung certification ng barangay. No? So, ganun pa rin. Nung hanggang 2017, no? 1 million pa rin yung limit ng family home na binibigay sa atin, and then certification ng barangay, mandatory. Standard deduction, wala po tayong provisions na noong 1973. No, nagkaroon lang ng provisions na 1 million na standard deduction noong 2017 na, no? 1998 hanggang 2017. Okay. And then we have the medical expenses, no? So wala din yan dati. Noong 1998 na hanggang 2017, binigyan na ng medical expenses na 500,000 provided yung 500,000 mo is receipted at saka within 1 year prior to his death, no? So dapat yung 500,000 na medical expenses na incur mo yon 1 year prior to the death at saka 500,000 lang may resibo, no? Kung sumobra na sa 500,000 yung gastos mo sa hospital or medical expenses, hindi na po siya deductible. Kahit may resibo ka ba. Kasi ang maximum lang is 500,000. And then the judicial expenses of the testamentary or intestate proceedings, actual, no? Kung magkano yung binayaran mo sa korte, sa abogado, no? Sa mga dokumento. So, judicial expenses po ang tawag dyan, pwedeng i-deduct sa estate in order to arrive at the taxable estate, no? So, may benepisyo tayo sa pagdating na ng deductions, no? Sa estate. Claims against the estate, the outstanding amount as of the time of death, no? So, pare-pareho lang. But ang nakalagay dito, outstanding amount as of date of death with duly notarized document if the loan was contracted within 3 years before the date, a statement, no, showing the disposition of the proceeds of the loan is required. Kasi halimbawa, namatay yung may-ari. Saan niya ginamit yung loan? No? So, ang requirement dito, within 3 years, na bago siya namatay, at na-incur niya yung loan na yan, yung proceeds saan niya ginamit. No? Kasi ang sabi naman ng iba, baka naman yung loan na yan, accommodation lang, at iba pala yung nakikinabang. So, dapat yung ibang tao na gumamit ng loan, siya talaga ang may responsibility na magbayad. So, hindi magiging deductible dito po sa decedent. Kaya, ina-ascertain lang. Okay. Next, claims against insolvent person. Ito yung mga may pautang ang namatay. So, pwede din po niyang i-claim against the gross estate provided yung
receivable na yon, yung pautang niya, should have been included in the gross estate para pwede niyang i-claim. No? Unpaid mortgages, ganun din, pero kailangan may mga documentation po ito, yung mga unpaid mortgages. No? So, as of the time of death, contracted bona fide and for an adequate and full consideration in money or money's worth for purposes of deduction the value of the decedent's property and diminished by such mortgage or indebtedness. Dapat included din yan sa gross estate niya para mo ma-claim yung unpaid mortgage mo. Losses also arising from firestorms, yun yung sinasabi natin na should be incurred not later than the last day of filing. So within 6 months na incurred mo, yung mga losses na yon sa property, pwede mong i-deduct. Bakit? Kasi, di ba taxable ito, estate ang sinasabi natin, ari-arian. Inasunog na yung ari-arian mo, bakit mo pababayaran? No? Kaya wala na, ninakaw na, bakit mo pababayaran? Okay, so property previously tax, ito yung sinasabi natin na vanishing deduction. Ano po yung vanishing deductions? Ito yung ipamana na sa iyo ngayon, ngayong taon na to. Tapos yung nagmana, namatay ulit during the year, no? So 100% hindi na siya magbabayad. I-transfer na lang ulit doon sa kanyang mga beneficiaries. Halimbawa naman yung beneficiary namatay on the second year, no? So 80% ang value ng property na hindi niya babayaran, 20% lang yung babayaran niya. Pagdating naman ng first year, second year, third year, 60% na lang, fourth year, 80%, fifth year, 20%. No? Yun na lang yung deductions na ma-avail niya. Okay? So, transfer for public use, of course, hindi po siya taxable, kaya i-deduct po natin sa gross estate. No? And then, transfer to the surviving spouse and children, wala na po. Ito yung mga transfer taxes na sinasabi dati, no? Wala na. Estate tax na lang po. Share in the conjugal property, ito yung 50%, no? The net share of the surviving spouse in the conjugal partnership property minus the obligations property chargeable to such property, no? And then amount received, yung sa 4970 natin, yung mga retirement benefits, no? So actual retirement benefits provided the same is included in the computation of gross estate. So kung yung retirement benefits na yan, kasama doon sa gross estate, then pwede mo siyang i-deduct. Pero kung hindi siya kasama, of course not, hindi mo siya pwedeng i-deduct kasi hindi siya kasama doon. Hindi naman siya deductions na binibigay yung gobyerno, no? So kung sinama mo lang siya, pwede mo i-deduct. Pero pag hindi mo sinama doon sa gross estate, hindi mo siya pwedeng i-deduct. Okay. Saan na tayo? Bumabalik kahayari eh. Bumabalik yung ating, ano siguro, napindot, no? Bumabalik siya sa, ito. Okay. Hindi pa. Paano pa natin i-compute yung gross net estate? Ha? So, discuss ko na po sa inyo yung mga deductions, mga claims against the estate, mga vanishing deductions. Paano naman natin ngayon malalaman magkano yung babayaran? No? Okay. Okay. So, deductions from the gross estate, no? So, yung gross estate natin, i-deduct yung mga deductions na mga sinasabi ko kanina, tapos magkaroon na tayo ng net taxable estate, yun yung i-multiply natin by 6%, at yan ang babayaran natin, no? So, paano naman natin siya babayaran? Time and place of filing estate tax amnesty return, saan siya babayaran? Ipa-file siya ng executor or administrator legal heirs transferees within 2 years from effectivity of this regulation. So May, no? So hanggang May 2021 po siya.
sa RDO kung sinong may jurisdiction over the last residence of the decedent. So kung saan registered yung namatay, doon po natin ipafile. Yung question kanina na may property siya sa Palawan pero nandito siya sa Manila. Dito po sa Manila ipafile, including yung property sa Palawan, no? Ng estate. So in case of non-resident decedent na meron siyang executor or administrator sa Philippines, ang estate tax return, ipafile niya sa RDO kung nasaan yung executor or administrator. Kung registered, no? Okay. So kung hindi naman registered, doon sa legal residence ng executor or administrator, doon po i-address, no? O doon i-file ang estate tax. Okay. Ito naman yung non-resident decedent with no executor or administrator in the Philippines. So, saan niya ipafile? The return shall be filed at RDO number 39 South Quezon City. No? Ito yung sa mga non-resident, yung mga Filipino citizen pero namatay sila sa abroad o kaya naging American citizen na sila, namatay sa abroad pero maraming properties dito sa Pilipinas. So, saan po yan pinafile? Sa RDO number 39 South Quezon City. No? Bakit doon sa RDO 39 South Quezon City? Kasi yung RDO 39 South Quezon City, yun po yung may sakop ng BIR na National Office na nasa Agham. No? Kasi yung RDO 39 nandito sa Quezon Avenue, so sakop niya yung National Office. So lahat ng mga cases na pinafile, no, na abroad dito sa RDO 39 ng bagsak. No? Okay. So, duly accomplished sworn estate tax amnesty return, acceptance payment form, no? Ipakita namin sa inyo yung mga samples. Yun ang ipi-fill up natin at ipi-fill up natin yung mga gross statement ninyo dyan, may computation, and then dadalhin natin sa BIR, papirmahan sa examiner bago po bayaran sa bangko. No? Okay. So, presented to the concerned RDO for endorsement, no? Prior to payment of the estate tax. So, wag muna kayong magbayad kahit marunong kayo mag-compute, no? Wag nyo munang bayaran na diretso na kayo sa bangko, dadaan muna kayo sa BIR at papirmahan ninyo yung form na dapat meron kayong babayaran, no? So, papirmahan nyo muna yan sa examiner bago doon nyo dalhin sa bangko. Okay? May question na? Wala pa rin. Okay. So, after payment, the duly accomplished and sworn estate tax amnesty return and the acceptance payment form, may proof of payment na, at saka may complete documentary requirements shall be submitted to the RDO in triplicate copies. No? Kung tapos na, so isubmit nyo sa RDO, may triplicate copies para ma-process yung CAR or yung certificate authorizing registration. No? Failure to submit the same, nagbayad ka na halimbawa pero hindi ka nag-submit na documentary requirements within the 2-year period from effectivity of this regulation is tantamount to non-availment. So parang hindi mo inavail yung amnesty, no? So yung mga payment na ginawa mo, i-apply na lang yun sa total regular estate na dapat mong bayaran, hindi na sa amnesty. So malaki yun, ha? Malaki yung diferensya kasi the maximum na rate bago mag-train law is 20%. Ang train law is 6% flat na lang, no? So, malaki yung diferensya, malaki yung kabawasan doon sa binabayaran natin na estate tax return kung mag-avail tayo ng amnesty. Okay. Estate tax amnesty return for undeclared properties, no? Pagka may mga undeclared properties, the legal heirs, executors, administration can file an estate tax amnesty return or an amended estate tax amnesty return kung ano yung applicable. And then bayaran nila yung estate tax amnesty, no, without penalties para makapag-avail sila within 2 years from the effectivity of the regulations, no? So hanggang May 2021. Okay. So may sinasabi po dito na executor at saka administrator. So balikan ko lang to, ha. Ano po bang pagkaiba ng administrator sa executor, no? Pag sinabi po natin executor, mag-i-execute siya
Ano yung i-execute niya? The last will and testament na iniwan nung namatay. No? So, ibig sabihin, pagka ang namatay, may iniwan siya na last will and testament, ang tawag doon sa mag-execute nung last will and testament niya, executor. No? Halimbawa naman yung namatay, namatay lang siya, wala siyang iniwan kung kanino mapunta yung kanyang mga properties. Ang tawag naman doon sa mag-aasikaso ng kanyang estate, administrator. Anong ibig sabihin nun? I-administer lang niya, no? Kasi may mga tinatawag tayo sa law of succession natin na tinatawag na mga mandatory heirs. No? Sino ba yung mandatory na magmamana kahit na sabihin mo na may last will and testament yung namatay, pero diniprive naman niya yung mga compulsory heirs niya. May batas pa rin na paiiral ang gobyerno para mapunta doon sa kung kanino ba dapat mapunta yung property nung namatay. May mga tinatawag tayong compulsory heirs, no? Ito yung surviving spouse, ito yung mga anak, no? Na legitimate. Ang illegitimate, ang matanggap nila 1/2 lang ng share ng legitimate child, no? So, may mga batas pa rin tayo na umiiral para dyan kung kanino mapunta yung properties. No? Yung sa atin lang, i-avail natin dito, yung amnesty sa pagbayad ng estate tax para yung properties na yan matransfer po sa Register of Deeds at mapunta yung mga titulo niyan sa kung sino man yung magmamana. No? So, yun lang yung after natin dito sa tax. Kasi yung mga wills and succession na yan, pag may mga dispute yan, korte po. No? Dadalhin yan sa korte and then korte na magde-decide. No? Kaya nga ang daming mga properties ngayon na naka-hang lang, no? Hindi magalaw kasi hindi magkasundo yung mga heirs. No? The moment na isang heirs diyan hindi pipirma, hindi uusad yung transaction for that property. No? Kaya yung iba pinipeke na lang nila. No? Ang dami nating cases na narinig tungkol diyan, binenta yung property na hindi dumaan sa tamang proseso. So anong nangyayari? Nagkakademandahan at ang demanda niyan sobrang tagal. No? Ang property wala na, nandun na sa third party kasi in that case kung naibenta siya and then buyer in good faith, walang alam na panduloko yung nakabili, hindi na pwedeng bawiin yung property sa kanya. No? Ang magagawa na lang ng totoong may-ari, pabayaran niya yung property doon sa nagbenta. No? Doon sa nagbenta. Okay, so yun po yung mga tandaan natin. Ang property po, may sarili po siyang batas, no? The law on property. So hindi yung iniisip natin na, ako may-ari nito, binili ko na to. Wala ka namang titulo. So in effect, in essence, hindi pa rin kayo yung may-ari, no? Kung sino yung naka-register, siya pa rin yung may-ari. Okay. Under declared properties, after the lapse of the 2-year period, from the effectivity of these regulations, meaning itong amnesty shall be subject to the applicable estate tax rate prevailing at the time of death. No? So, kasama na yung mga interest, penalties kung hindi binayaran during the deadline. Okay. Estate with properties subject of taxable donation or sale. Okay. So, ito pong nangyari sa iba. Patay na yung mga magulang. Ito yung mga nagmana, binenta na yung property. Pero hindi pa nabayaran yung estate tax. No? So, dapat, dahil may amnesty ngayon, bayaran na po natin yung estate tax at ano namang mangyari doon sa sale or sa donation. No? So, properties included in the estate tax amnesty availment, which are likewise subject of taxable donation or sale, shall be assessed of the corresponding donors or capital gains or other applicable taxes at the time of donation sale, including penalties if applicable. Including penalties, lalo na pag late na. No? So, pagka daw may donors na, donation na, at saka may capital gains, binenta na, so dapat bayaran din at the time na bayaran nyo yung estate tax. No? Yun yung masaklap no? Doon sa mga nagmana ng property. No? Matagal na panahon na yung property kinip ng tatay, no? Yung mga magulang. Tapos nung malipat na sa mga anak, benta dito, benta doon. No? Yun ang masaklap. Kasi ako pag may property ako, ang gusto ko i-preserve ng mga anak ko at makarating doon sa mga next generation pa.
no? Hanggang sa mga apo ko sa bawa yung apo mo sa anak mo, tapos apo mo sa apo mo, apo mo sa apo ng apo ng apo ng apo mo. No, para sa akin, masarap yung ganun na matikman pa nila yung pinaghirapan ng gagaling sa mga kanunuan, no? Kasi may na-process akong estate tax na ganyan, yung napakayaman talaga dito sa Metro Manila. Napakayaman, prominent, no? Mga kilala talaga. Bakla siya. So, walang anak. Hindi na niya pinamana sa mga kapatid niya kasi mayayaman na rin kapatid niya. Pinamana niya doon sa anak ng mga pamangkin niya. So, sino yung mga anak na pamangkin niya? Mga apo niya. Oh? So, pamangkin mo, tapos nagkaanak yung pamangkin mo, mga apo na. Doon niya pinamana yung kanyang mga properties nung namatay na siya. So, napakaraming properties. Okay. So, ano yung gusto ng namatay o ng decedent? Siyempre, yung property mo ma-preserve. Hindi pa nga nabayaran yung estate tax, pinagbibenta na. No? Meron din ako nakilalang ganyan na tuwang-tuwa sila kasi yung tatay nila lawyer. During the time, napaka-strike to. During the time na buhay pa yung tatay nila, marami silang properties. Wala silang pwedeng pakialaman sa property, lahat nagpapatakbo yung tatay. Alam nyo, buhay pa yung tatay nila. Nagpipray na sila na mamatay para ma-transfer sa kanila yung property. Nung namatay yung tatay nila, kasi unang namatay yung nanay, matagal bago namatay yung nanay, bago namatay ang tatay. No? So, na intact na preserve pa yung property ng tatay. Nung namatay na yung tatay, benta dito, benta doon, travel dito, travel doon. Ngayon, wala nang property. No? So, sabi ko, sana naman, buhay pa siya, binigay na niya sa mga anak niya with wag talaga ibenta yung properties. No? Pinahawak na niya para at least nalalayan niya. Lawyer no? Depende na yan sa management, administration ng properties. Karamihan naman dahil nag-aaway-away yung mga heirs, beneficiaries, so hindi ma-preserve yung property, binibenta na lang. Ano yung paghahatian? Pera na lang. Kasi kung hindi paghatian ang pera, property paghatian, nag-away pa rin. No? Sabi ko, benepisyo na nga lang na binigay sa atin, hindi natin pinundar, away pa rin. Bakit? Kasi yung iba napunta sa kanya, pangit na property. No? Bakit sa kuya, nandoon yung magandang property. Dito kami, nasa likod yung hati namin, nasa harap yung kuya namin. Mas mahal yung valuation ng property sa kanya. Ganun yung mga away-away. So, what happened? Ibenta na lang yung property para hindi na mag-away sa kung kanino man yan mapunta. So, ano mangyari doon sa mga parents? Siyempre, kung ikaw yung nagpundar ng mga properties na yan, gusto mo ma-preserve sa mga anak mo. Ang problema, mag-aaway-away pa. No? So, wag na lang. Kaya pala yung ibang mga parents na maririnig mo, habang buhay pa sila, ubusin na daw nila yung properties nila para walang pag-awayan yung mga anak nila. No? So, tama ba na mga reasoning yun? No? Para sa akin, maganda talaga yung may papamana tayo. Pero, please naman, yung mga nagmamana naman, bigyan din ng parang halaga yung mga properties na minana nila. Kaso lang sa pamilya, minsan di mo maiwasan, meron talagang, yung medyo sakim ba, na gusto siya lang lahat. No? So, wag namang ganun. Kasi, yung mga properties na yan, gusto din naman yung namatay na lahat makikinabang. No? Ako, in my part, I never talaga na gusto ko mapariwara yung mga properties. No? Sa mga lolo, lola pa, gusto ko lahat naman makinabang. Gusto ko lahat ng kamag-anak, yung pahalagahan nila. Ang problema lang, meron talaga din kamag-anak na gusto benta dito, benta doon. No? So, sayang yung properties. Hindi na pe-preserve. Issuance of certificate of availment. No? Halimbawa, nakabayad na tayo, may applications na, kumpleto na yung ating mga dokumento. No? So, anong sabi dito? Pagka meron na tayong certificate of availment, tapos na nakapagbayad na tayo, within 15 calendar days from receipt of the application ng estate tax Amnesty, bibigyan na tayo ng car, no? So, hindi ko lang alam kung anong nangyari ngayon dahil lockdown pa no?
So, siguro held in abeyance ito at saka yung deadline pa naman nito is 2021. So, yung mga magbabayad ng estate tax since lockdown, wag mo nang bayaran, no? Yung iba. Pero sa iba naman na kaya na at saka pwede na bayaran din, i-file nyo na para hindi po kayo maghahabol sa next year po natin na deadline, no? Okay, so issuance of electronic certificate authorizing registration kasi ang ina-avail po natin dito sa estate tax amnesty ay property, no? So anong gagawin dito? Issuean pa tayo ng e-car or yung electronic certificate authorizing registration. Ito yung pinaka-clearance, no? So issue ito per real property including the improvements. No? Ganun naman talaga din ang proseso, no? Per real property. If any, covered by original certificate of title, transfer certificate of title, condominium certificate of title, for untitled or tax declaration for untitled properties. Doon sa mga lugar na wala pang titulo ang lupa, tinatanggap po kahit na tax declaration, no? Okay. For personal properties included in the estate, separate e-car shall be issued, no? So, separate sa real property. Okay. Ano tong sinasabi dito na administrative sanctions dito sa regulations na to? Personnel who have been found remiss in their responsibilities, no, in ensuring compliance with the herein prescribed policies and procedures shall be imposed with applicable administrative sanctions as provided under existing policies. So, pag pinabayaan yung application mo, hindi na bigyan nung sinasabi natin na time limit para makuha mo yung clearance or e-car, no? May penalty, no? May penalty yung in charge. Okay, so itong mga reports to oversight committee sa BIR na po ito, no? Okay. So ano yung mga immunities and privileges pag nag-avail po tayo ng estate tax amnesty, no? Pagka ang estate tax nag-avail tayo ng amnesty, fully complied with all the conditions set forth thereof, na kapag bayad tayo, binayaran natin yung estate tax amnesty. So ano nang mangyayari? Immune from the payment of all estate taxes as well as any increments. So yung binayaran mo na estate tax during the amnesty, yun na yung sasagot doon sa lahat ng mga dapat mong bayaran ng estate tax as if fully paid ka na, no? So napakalaki ng discount mo. Arising from the failure to pay any and all estate taxes for taxable year 2017 and prior years. So yung binayaran mo na estate tax, yun na yung bayan mo sa lahat ng taxes mo na hindi mo previously pinabayaran, no? Okay, so kasama na daw yung civil, criminal, administrative cases and penalties under the 1997 tax code. So yun lang yung babayaran mo pag nag-avail ka ng estate tax amnesty, no? May question lang. Okay. Pero shoutout ko muna ma'am si Sir Joe Marie de la Paz, ma'am. Nandyan. Yes, ma'am. Always yan always sa Facebook, nakikita din natin siya, no? So, shoutout ko lang, pati sa YouTube channel natin na isa yung mga aral ng buhay mula kay Mami Elsa. Palagi din po siya nandoon, no? Shoutout ko lang. No? No, sa mga YouTubers natin, no, please subscribe also to my other channel. Ito yung mga aral ng buhay. Kasi for your information, nagiging values formation trainer po ako ng BIR, and during my stay, ang dami ko po mga stories, mga conduct na alam ko kung pakinggan ninyo, kapupulutan din po natin ng aral. No? Sige, anong question? Dalawa ma'am, galing po ulit kay Sir Citino Relief. Paano daw po magpa-compute ng value ng property? Yun yung unang question niya. Okay. Kasi yung pangalawa, paano po kung surviving spouse ng decedent dinonate po sa church yung property? Okay. So, una, paano i-compute yung gross estate, yung value ng gross estate? So, ang value po, sabi kanina, ng gross estate, i-compute natin siya at the time of death, no? Sa date na namatay yung decedent,
kukuha tayo ng tax declaration, no? Titingnan natin doon yung fair market value at the time of death. Kung wala talagang tax declaration at the time of death, yung nearest na valuation at the time of death, no? So tingnan natin doon, nandun sa likod ang fair market value ng property. Pero yung fair market value na yan, hindi pa yan ang gagamitin mo. Titingnan mo rin yung zonal value ng BIR, kung may mga zonal value na at the time, no? Kung wala pang zonal value, may mga valuation din ang BAR na ginamit na kagaya nung 1972 papuntang 1980s, no? May mga markup depende sa classification, may 10% markup, kung agricultural, may 20%, may 50%. So depende 'yon. Pa-compute po natin sa BAR kasi ang sabi nga natin, iba't ibang batas ang nagre-regulate at the time of death, no? So yung tanong mo na paano computein yung gross value, depende pa po 'yan sa batas nung namatay yung decedent, no? So kasi kung namatay siya na 1970s, fair market value lang kasi walang zonal value. Pero kung namatay na siya noong time na may zonal value na po yung BAR, yung fair market value na nandoon sa tax declaration at saka yung zonal value na meron ang BAR, whichever is higher. So kung higher ang fair market value per tax declaration, so yun ang magiging valuation. Kung higher naman yung zonal value ng BAR, yun ang magiging valuation. But based on my experience, laging higher po ang BAR. No? So yung second tanong mo, kung i-donate sa church. Ang tanong ko naman, yung church ba accredited donor institution? No? Kasi meron tayong mga sinasabi na donations to accredited donor institutions na fully deductible or exempt, no? Pero meron din na hindi. So, titingnan nyo na lang kung anong klaseng church yan at saka kung may mga papers yan na may exemption, then magiging exempted po yung donations natin. No? Ma'am, shoutout ko ma'am si Ma'am RG. Nakatune in. Oo, si Ma'am RG. Evening daw po. Kumusta na po yung libro mo na taxation? Nandito pa sa amin, ha? Binabasa-basa namin kasi walang mabilhan na libro. No? Naghanap kami, wala pang mabilhan na libro. Anyway, shout out ka lang pag kailangan mo na. Kasi wala pa kaming mabili ngayon. Nag-ikot nung nakaraan, wala talagang mabili. No? Yun lang ma'am, wala na pong sunod. Ano oras na? 9:50. 50 ma'am. 10 minutes. Ang bilis naman ng 2 oras. Parang nag-uumpisa pala ako, mag 2 hours na. Oh. Sige. So, 9:50. So, yung mga pahabol na question na kayo, ha? Kasi hanggang 10 o'clock lang tayo. Okay? Okay. So, balikan na po natin yung mga deductions, no? Sa documentation naman ng mga deductions, kailangan po, pag nag-claim kayo ng mga deductions sa gross estate po natin, dapat meron niyang mga resibo. Halimbawa, yung sinasabi natin noon na medical expenses na allowed tayo ng 500,000 hanggang nung 2017. Dapat may mga resibo tayo doon. At hindi lang mga basta resibo, kailangan mga valid na receipts. Ano ba yung mga hindi valid na receipts? Siyempre yung mga walang permit to print, mga acknowledgement receipt lang, no? So hindi po yun mga valid na receipts. Yung ipapakita natin dyan, yung may validity pa din at saka hindi expired na mga resibo, no? So kahit saang bagay po kayo ngayon, kahit anong gusto ninyong gawin sa BIR, napaka-importante talaga ng documentation, no? So, huwag natin yung kalimutan. And even naging taxpayers na tayo, no, yung mga files natin, mga claim deductions natin sa ating income tax return, dapat din yan documented, no? More so na sinasabi ko sa inyo dito sa estate tax, pag nag-claim kayo, dapat documented din yung ating mga claims, no? Except na lang sa standard deductions natin sa BIR na kiniklaim halimbawa yung standard deduction sa estate na 5 million at saka 10 million sa family home. Kasi standard deductions po yan, kahit na walang resibo, ina-allow po yan ng gobyerno, no? At saka balik ko lang po,
Pag nag-avail din po tayo ng estate tax na amnesty at yung ating property involved is 2 million and above, kailangan na po may audit certificate na ang independent CPA. No? So may CPA certificate na kayong i-attach. As to the property ninyo, valuation ng property, at saka yung computation ng tax due ninyo, naka-certify po yan ng CPA. Ang pagdating naman po ng train law, no? So hindi na to yung amnesty. Pagdating naman po ng train law, pag nag-file kayo ng estate tax beginning 2018, ang requirement naman po doon na kailangan may CPA certificate na pagka ang property natin is 5 million and above, no? So tumaas yung threshold, tumaas na yung amount na kailangan may CPA certificate. So below 5 million, pwedeng wala ng CPA certificate. Pagka may 5 million na yung property or gross estate, kailangan meron ng CPA certificate po na naka-attach. Okay? Shoutout po ma'am, si Sir Eugene Cruz. Shoutout ko po. Idol Hello. po. Hello, Sir Eugene. No, idol ka namin. Tapos ma'am, yung ano po natin, yung tungkol sa bookkeeping exam contest natin ma'am. Okay. Sige, Yung sabihin mo meron dyan. tayong prize. Kasi hindi ko makita yan. Okay. Sige, di natin kabisado eh, kung ano yung explanation nila eh. No? Side ko ma'am. Wait lang. Yun. Sige. Kasi ma'am, meron tayong schedule na seminar on free bookkeeping August Okay. 28, 29. Okay. Yung registration natin ngayon, live siya sa YouTube, tsaka sa Zoom, pero yung mga members lang natin ang makaka-avail sa Zoom, di ba ma'am? Tapos, yung who can join our contest, yung mga members din po na PSTRI. Okay. Tapos yung winner na may high score, siyang mananalo nung prize natin na brand new cellphone. O ba? Anong tatak? Wala pa ma'am, may suspense namin. Okay. Wow, So, worth 7,000. okay. So worth 7,000, no? Yung highest na ano, game po 'yan, game para ganahan po tayo na magbasa and then bibigyan tayo ng exam. It's a enhancement also of our knowledge, no? Kaya mahilig talaga tayo sa nag-encourage, no, sa mga participants na to gain more knowledge in taxation. Siguro No? ma'am, may ibang details nung sa contest natin. I-plus na lang, at saka i-plus na lang po natin dyan sa YouTube din po natin. No? Magkaroon tayo ng video para mas maintindihan. At saka kung sino yung gustong mag-join, at least nandiyan kayo. No? So para masaya at saka hindi boring yung ating aral ng taxation, kaya may mga paraffol pa tayo. Pero yung paraffol na yan, I think, ang sabi niya, kasama doon sa exam, no? Mag-i-exam. Ayan po ma'am, Yun. naka-flash sa screen natin. Meron tayong join our bookkeeping exam contest, no? Who can join our contest? Member of PSTRI. Winner is the highest scorer, no? The prize is a brand new cell phone worth 7,000 pesos. No, if there is a tie, first come to register. So kung maraming lugi ka, isa lang pala yung price, no? So kung may tie daw, kung sino yung unang mag-register, no? Ah, okay. So maganda po 'yan para masaya yung ating
pag-aaral ng taxation. At sino po yung mga member po ng PSTRI, for your information, tayo sa atin din po yung Philippine School of Taxation and Research, na establish po natin yan noong 2009 pa, at saka ang aim po niyan is to have a globally competitive tax professionals na nag-o-offer po tayo ng mga seminars in taxation, puro taxation lang po, no? At sino po yung sinasabi niya na member? Ito yung mga nagbabayad sa atin ng membership fee na 1,000. At ano po yung services na pwedeng i-avail nila? Meron po tayo dito na PSTRI International Tax Library, pwede po ninyong ma-avail. And then yung mga paid seminar natin, meron pa po kayong discount na 10%. And then yung mga questions ninyo, mga queries regarding mga technicalities, no? Pwede tayong mag-research diyan. Bigyan nyo lang kami ng time, no? Yung mga queries. And then meron po tayong mga tinatawag na mga tax updates every month, no? Kung ano yung mga new. Actually, for the month of August, mayroon na tayong mga naka-schedule na tax updates, no? Balikan lang natin yung schedule natin ng tax updates hari. At yung mga members din natin na una pa yung sa Tax Advisors Group, you can join us via Zoom, no? Via Zoom kasi hindi na talaga tayo pwedeng magkita-kita. Yung iba gustong-gusto na pumunta dito, bawal na bawal po, no? Kanina hindi nga namin alam anong nangyari diyan sa tapat namin, no, na bigla na lang nagbibideo kami. Pumutok at meron palang binaril, no? Hindi natin alam kasi di pa kami nakinig sa news, no? Nandito pa kami. Naka-video kami mula pa kaninang 3:00, no? Ang dami naming na-record. Kaya di pa namin alam anong nangyayari outside. Kaya ingat-ingat po tayo dahil lockdown po tayo ngayon. Napaka-critical po ng ating paligid, hindi lang sa sakit, sa lahat, no? Kaya mag-ingat po tayo. Pag sinabi na sa bahay lang muna tayo, wag lumabas, wag muna tayong lumabas para hindi tayo magiging dangerous o risk sa paglabas natin, no? Kunting tiis pa lang po, tiis lang muna. Ma'am, sabi ni Sir Josepino Reyes, pwede po maka-join sa contest. Gusto ko na po magpa-member. Sige po, mag-email kayo dyan sa atin at masama kayo. Parang feeling ko mananalo ka. Sabi bang ni Ma'am RG, sama din siya. halaman na price, okay. Yeah, yes. Sige po, pwede yung halaman. Magaling. Okay. Yun lang ma'am. So, ipakita ko sa inyo yung form ng estate tax, ano? Yung babayaran natin. Ito. Dito naman. Ito. Oo, 2118. Hindi pala ako nakakunik sa inyo, no? Kaya di nila makita. O, sige. Sige. Pakita mo na. 2118 EA. Nakita nila. So, yung estate tax amnesty return po natin pursuant to Republic Act number 11213, ito yung 2118 EA, no? So, yung estate tax amnesty return natin. At pifill upan po natin ito once na gusto na nating mag-avail, no? So, line number 1, be careful kasi yung date of death natin, dapat tali po yan sa ginagawa natin na estate tax return coming from the death certificate, no? So, tali po yan doon. At pag nag-present kayo ng death certificate, yun yung may tatak ng PSA, no? Ng statistics. And then, amended estate tax return ng tax amnesty, yes or no? Yes, pagka meron na tayo na i-file at dagdag na lang po ito dahil may nakalimutan tayo, no? And no kung this is your first time to file an estate tax return, no? So, is there a previously filed estate tax return prior to estate tax amnesty? Yes or no? No. Okay. So, taxpayer identification number, kanino po tin ito? Tin po ito ng namatay, no? Hindi ito tin ng buhay. Bibigay sa inyo to ng BAR.
Taxpayer's name, estate po ng namatay hindi yung estate ng pangalan to ng buhay. Sa namatay po ito. So, residence of decedent at the time of death, ito din po yung nandyan sa kanyang death certificate. And then we have the non-resident alien, yes or no. Kasi bakit? Pag non-resident alien kasi, ang property lang dito sa Pilipinas ang taxable. Pagka resident citizen, lahat ng properties niya, including yung properties niya abroad, is also taxable. No? So, okay. Name of executor, administrator, no? Last day, first name niya, middle name for individual. So, tin of executor or administrator, I explained to you already anong difference ng executor sa administrator. No, si executor, ito yung may last will and testament ang namatay. Administrator, pag walang last will and testament. Ano yung last will and testament? Ito yung sulat nung namatay kung kanino niya pamana yung kanyang properties. Pag administrator, walang sulat, no? So, bahala yung administrator, but also in accordance with the law, kung kanino, sino yung bibigyan ng mga properties na namatay. Yun ang tinatawag na extrajudicial settlement. And then we have the TIN of the executor or administrator, and then the contact number, no? And the email address. And then we have the total tax payable. Ito yung real properties, personal properties, family home, taxable transfer, gross estate, less ordinary deductions, and then the estate after deductions, no? So, nandito na, nakalagay din kung exclusive siya or conjugal. Pag exclusive kasi, taxable po lahat yan sa namatay. Pagka conjugal, kalahati lang yung kanya dyan kasi yung kalahati belongs to the spouse, no? And then, meron tayong total, no? And then, less special deductions. Ano yung mga special deductions? The family home. Since, sabi nga natin, 2017 ito and prior, sa pangalawa na. Delay po dyan, pero Okay. So, line number 21 na. Less special deductions, family home, if applicable, magkano yon? Kasi 2017 ito and prior, 1 million, no? Then standard deduction is also 1 million. But for non-resident citizen, wala po silang ganon, no? Wala silang deductions. And then we have net estate, then less share of the surviving spouse, net taxable estate, less net taxable estate per previously filed return kung amended, equals net taxable estate for amnesty, and then the applicable rate is 6%, yun ang magiging estate tax due mo. Kung magkano yung taxable estate, ito yung gross estate, less deductions, no? So, multiply mo yan by 6%, yan yung magiging estate tax due, no? So, halimbawa, ang estate tax due niya, wala. Kasi, mas malaki yung mga utang, magbabayad ka pa rin ng 5,000. Kasi yung 5,000 is the minimum, no, na amount for the tax amnesty. So, kahit wala kang mabayaran, 5,000. Halimbawa naman, yung estate tax due mo is 3,000, magbabayad ka pa rin ng 5,000, no? Halimbawa naman, yung estate tax due mo is 10,000, 10,000 na yung mabayaran mo, hindi na yung 5,000. Minimum lang po yun, no? So, this form 2118EA is signed by penalty of perjury, no? Kasi dapat dito, totoo, correct lahat yung mga information na linalagay natin. And then there is the details of payment, no? And then we have the page 2 ng estate tax amnesty return natin. Ano yung mga nakalagay dito? Yung mga schedule, no? We have the details of property. So, sa details of property, lagay na ninyo dyan yung mga title number, the tax declaration number. Remember, itong tax declaration number, since ang essence dito is valuation at the time of death. So, yung tax declaration number po, tax declaration na kukunin nyo nearest to the time of death or at the time of death mismo kung meron, no? And then, lagay nyo dyan yung location, the classification, the area, and then the zonal value ng BIR, then the fair market value per tax declaration, and then whichever is higher, no? Bakit whichever is higher? Kasi yun yung magiging basihan natin pag gawa na natin ng
gross estate na subject to tax, no? Na gross estate na magiging basehan natin sa mga deductions and then paano magkaroon tayo ng net taxable estate, no? So halimbawa yung mga properties ninyo hindi naman kasya dito sa form, gumawa kayo ng summary, no? Gawa kayo ng summary in Excel form, and then kung halimbawa more than 2 million yan din po yung i-certify ng CPA as to the computation ng property nyo, computation ng estate tax nyo, no? Kasi itong dito sa form guide lang po to, hindi po to kasya, lalo na pag marami kayong properties. Schedule 1A, we have family home, no? Kailangan din yung mga information just like the real property. And then we have the personal properties, ito yung shares of stocks, no? So nakalagay dyan yung name of corporation, very important, the stock certificate number kasi ito yung parang title kung land ka, no? And then the number of shares, the fair market value per share, and then the conjugal or exclusive property ba siya nakalagay. And then schedule 3 is ito yung other personal properties, no? And then yung total, then the schedule 4 excuse me, taxable transfer, ito yung particulars, conjugal, exclusive kung meron, and then we have the ordinary deductions whichever is applicable. Yung sinasabi dito na taxable transfer, ito po yung prior ng mga 1972s na meron pa tayong tinatawag na transfer tax, no? Inheritance tax, inabolish yan pagdating noong 1972. No? And then we have Schedule 5, ordinary deductions, whichever is applicable. And then we have the actual or allowable funeral expenses. Ito po yung mga deductions na pwede natin i-claim, no? Nandito na sa form para hindi tayo mahirapan. Actual or allowable medical expenses, judicial expenses, claims against the estate, claims against insolvent persons, yung isa-isa nating in-explain sa inyo kanina. And then we have the property previously taxed or vanishing deductions. Ito yung 100% on the first year, second year 80%, third year 60%, fourth year 40%, and fifth year 20%. Ito yung vanishing deductions. Ibig sabihin, deductions yan na para hindi mo bayaran yung buong estate kasi nga kamamatay lang nung beneficiary. And then transfer for public use and others, no? So total. Tapos meron tayo dito mga classification ng properties, no? Kung residential regular siya, condominium regular, condominium commercial condominium, residential condominium, no? Cemetery lot, parking lot, government lot, general purpose. Ito yung mga classification ng real property. Agricultural, institutional, industrial, and then APD, area for priority development, no? Kasi itong area for priority development ano po to, no? It's LURB, sa Housing and Land Use Regulatory Board, no? Parang naka-red light yan doon sa kanila, hindi mo pwedeng i-transfer, hindi mo pwedeng nang gamitin kasi anytime kukunin na ng gobyerno by right of by payment of just compensation. Ito yung sinasabi natin na expropriation, no? Yung area for priority development. Okay? And then after na meron ka ng estate tax amnesty return, magkaroon ka pa rin nito yung acceptance payment form ng estate tax amnesty. Ito yung 0621EA, no? Pinapan mo to, ito yung pinaka-payment form, no? So nandyan pa rin, date filed, amnesty, yung pangalan, estate of, so yung mga information na yan. And then, dito sa estate tax due, nakalagay kung magkano yung 6%. And then, kung minimum, nakalagay din po yung amount. Minimum is 5,000. No? So, amount payable is whichever is higher sa 5,000. No? So, minimum yung 5,000. Kahit wala kang babayaran, 5,000 pa rin yung minimum mo. So, signature over printed name ng executor or administrator, and then the details of payment. No? Okay. So, ito yung mga forms po na kailangan po natin when we file our estate tax amnesty.
No? So hopefully we have given you the information at yung sa mga may estate tax na hindi pa nabayaran, huwag niyo po ninyong hintayin na darating, matagal pa naman, 2021 pa yung deadline. Huwag niyo pong hintayin. Why? Kasi sobrang hirap po hanap ng mga attachment doon sa estate tax nyo. So ngayon pa lang lakarin nyo na. At pa-evaluate nyo na yung documents nyo. No? Yung suggestion ko talaga, pag kayo ay nag-file na ng inyong estate tax return, yung estate tax return po natin na docket, kung ano yung mga checklist ng requirements natin, ay lagyan nyo ng paging, and then sunod-sunod yan, lagyan nyo ng paging at saka table of contents bago po ninyo ibigay sa examiner. No? Kompleto na lahat. Kaya yung mga properties ninyo na more than 2 million, kailangan may CPA certificate na yan. Kasama yan doon sa isasubmit ninyo. Lagyan nyo ng table of contents para mabilis siya i-process. Kasi kung wala, 1 taon, pabalik-balik kayo sa BIR. No? So, yun ang technique na mapabilis yung processing nyo. Hindi kalat, hindi masakit sa ulo yung inyong dokumento, may table of contents, and then sunod-sunod. No? Kasi madaling hanapin. Okay? May pahabol lang na question mo, si Sir o si Pino Regine. Okay. Paano daw po malalaman na yung property ng decedent ay conjugal? Nasa title po yan. Halimbawa, nakalagay doon sa title, no? Pero pwedeng i-dispute yan. Kung hindi totoo, nakalagay yung pangalan ng decedent, married to. No? Pero sabi ko nga, pwedeng i-dispute yan na kahit nakalagay dyan na married to, talagang in-acquire ko yan with my exclusive money. So, pwede yon. In that case, pwede siyang magiging exclusive. Pero pag walang mga ganon, basta't married to po, kinoconsider na siya kaagad na conjugal property. No? Especially kung acquire dyan during the marriage na individual at saka wala naman silang special na agreement na to each his own sila. So, conjugal po talaga yung properties. Okay? So, wala na, anong oras na? 10:15. 10:15. No, kasi nadagdagan doon sa ating forms, no? So, this is all for today and hope we have bring to you yung mga information na kailangan po natin for the filing of our estate tax amnesty. Stay tuned for another online streaming po natin on Thursday. So, i-explain naman po natin sa inyo yung donor's tax at that time. And then sa susunod naman, excise tax, no? Para ma-cover natin lahat ng klase ng taxes, no? Yung donors kasi maiksi lang yan, sunod na natin dyan yung excise tax, no? So, donors at saka excise tax tayo sa Thursday, no? So, with that, please join our examination, no? Yung raffle po natin is cellphone worth 7,000. No? But that is exclusive also only to the member. No? So, ano po yung benefits pag nag-member kayo? So, kasama na po kayo sa mag-a-avail ng mga benefits, kagaya ng ating library, and then discount po sa ating mga seminars, no? And then, yung mga tax updates natin, kasama na din po kayo. No? Kasi magkakaroon tayo niyan once a month, 1 day a month, ng mga tax updates. Kung ano yung bago. No? So, dadalhin namin agad sa inyo. Okay, so thank you very much and good evening sa mga ka-YouTubers natin dyan. Thank you sa mga subscribers natin. Thank you very much. The aim of this tax training is for you to have a better tax compliance. Good night po.